paunod-unod lang eh. Kaya donate na lang tayo ganito para ma-retrieve ko yung client. Ko, bibigyan na po siya. Wala na. Wala na yung set up. Go! Hindi na nakalaw. Manago mo po din sabaw. Sabaw lang, ulam na. Uba! Good! It's a 20-minute walk from our house, our home, until here at the newly constructed bridge joining two barrios of Minalabak, Baliwag Nuevo, the new barrio, and Baliwag Viejo, the old one. So right now I'm walking here at the middle of the bridge, at the, you can see the railings. So this is really a big bridge, just like in the urban Manila. So what I'm going to do is to look for my fish trap or the shrimp cage if there's a catch. So I'll be lucky this Sunday, July 9, 2023. Yung ano ko, set up. Yan, ito lang yan. For light fishing. Pero saguang dito sa ilalim ng tulay. Ayun o. Alas 4 pa lang. Baka may burrawan dyan sa gilid. Yan, ano ay natin subukin. Subukin nating bulabugin. Tilapia. Yun ang papain ko. Ito na ako magpapa-slide ng ng bait ko. Bait and wait. Maamoy din nila yan. Ang aga pa mo. Hindi pa makita ng camera. Panay gibgisaws na sila eh. Set up. Sige, ano din natin. Double double bait. Ayan. Kainin lang yan ang burirawan. Mayroon pa kami dito eel. Ayan. Eel ba yan? Ayan, grabe. Nakakawiling pakinggan Yan na natin. Dalawang fish net. Dito lang naman ano pala to, lampas tao. Dito sa ito. Ihulog ko lang dyan. And we'll wait. Tatantayin ko lang, hahawakan ko lang itong ng rail. Rod. Madidetermine mo naman kung may kumakagat eh. Bait and wait tayo. Mag-aalas 5 na. 3 minutes to go. This Sunday, July 9, 2023. Yan po. Na-highlight siya ng ilaw. Alisin ko na kaya. Whoop. Lights off. Para makita ang tanawin. Ayun. May mga karak kasi itong riprap.
Kaya siguro masabit. Andyan yung mga isda. Tatimingan lang. Ano po? Rise and shine. Nakaka-relax talaga dito. Ang daming nagpapasag-pasag dyan eh. Tatapunan ko dyan sa gitna na yan mamaya. Gagamit ako ng mabigat na sinker. Yung sa akin kasing setup DIY. Basta ba may pain, makakakuha ng isda, hito, ano ba, yung goby fish or bakla. Yun yung hermaphrodite fish. Ayan. Yan pa rin ang setup ko. Setup na ako. Meron tayo ditong sinker. Donated by Coislon. Ay hindi, binili ko pala to. Ang donated niya yung rail. Salamat Coislon. Ayan pa rin, may tingga pa rin ako dito. Ayan, susuot ko lang dito. Ayan. Ano lang to, mura lang. Per kilo din. Ang daming nasasayang na sinker ang mga angler. Okay lang yan, basta hindi massive fishing, selective fishing tayo. Nako, hindi ko maisuot. Ang liit ng ng butas. Ayun. Dadaan ka sa butas na tingga. Sa gitna. Doon. Ay, dito kaya. Sa kaya nagtuloy. Sa may foot foundation ba yan? Sa mga haligi. Pillar. Oh! Yun. Yun, nag-sink. Nag-sink po. Di naman inanod. Inaanod ba? Ayun, inaanod talaga. Malapit pala dito eh. Inaano ko yung line. Meron pa rin. Malakas po pangagos. Malakas po. Ayusin ko yung island ng red. Malayo na lang narating Di pa rin nag-isip. Ano talaga Hindi alam ko lang. Ayun. Ulitin natin. Medyo mabigat na. Malayo talaga Dito pa rin. Parang batoon na lakas. Yun. Nabawi dati. Meron pa. Wala namang kumagat. May kumagat pa. Ano talaga Baka failure to. Ayun, wala talaga. Pupunta ako dito sa kabila.
Baka ma-save ko pa. Para may mga bato kasi dyan eh. Pero unod-unod naman oh. Umaayon-ayon naman oh. Ay. Kung di lang maganda ang tanawin dito. Ganda. Nakaano yata talaga sa ano, sa bato dyan. May mga bato siguro. Yung mga blockade dito oh. Baka andyan. Ng pagbaha. Ayan, nakaano siya. Paunod-unod lang eh. Kaya donate na lang tayo. Ganito. Para ma-retrieve ko yung line. Ko. Bibigyan na po siya. Wala na. Wala na yung set up. Let's call it a day. Babalikan ko na lang. For that, meron akong sangkot na dala dito. The Grim Reaper. Joke. Ang ganda ng tanawin dito. Ayan na po ang Baliwag Viejo. Punta na dyan sa bagong baryo ng Baliwag Viejo. May mga namamasyal na oh. Kabata, pwede kang maglakad sa gitna ng kalsada ganito. Kaya ang mayo no, ang mayo ariki hiling-hiling digdi oh. Tutugan na naman ah. Nag-aaso. Maano na po kami. Mata na kanin kay Mano Joel ano luglog. Mano bro. Oh, ano ba? Di kita makiarong sa paraluto ta. Dakon ang kutsilyo kay. Iyo sa barko mag-aarong kayo kami. Bawal yung picture niya. Ay bugat eh. Video lang pwede. Lo. Diyan na ka. Manago mo po digyan sabaw. Sabaw lang ulam na. Ano? Si Juan. Lumi man, hindi ka maano mag-ibo. Pwede na, no? Libre? Idalin. Bukas pa man lang. Ulam di pansit ito pati. Ayan. Sige ka mo, sige. Oo. Udah. Mana yan?